pagsubok mayroon kang kasama. Isiya sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Ang lansa ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Simulan po natin ang ating pangatlong actual steel draw para sa room number 3306. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. I'm ready. Our first winning number, 22. Number 22. Ibabalik po natin ang number 22 para sa ating pangalawang pagpili. I'm ready. Our second winning number, 23. Number 23. Our official winning combination, number 22 and 23. Our official winning combination are the numbers 22 and 23 in exact order. Congratulations po sa lahat po ng nanalo. Ako po muli si Jerry Ontalan. Lagi po namin tatandaan. PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official provision for March 24, 2025, 8:45 p.m. Law are 22-23 sa order. 22-23 sa order. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto.
PCSO, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong